Una sa lahat, walong suspect na may kaugnayan sa mga nawawalang sabongero sa Maynila at Laguna arestado. Ilang kaanak ng biktima. Umaasang dito na magsisimulang mabigyang linaw ang nangyari sa mga sabongero. Ang buong detalye, abangan maya-maya lamang. Magandang gabi, Pilipinas. Sa Frontline Tonight. Abogado sa APRA, pinagbabaril hanggang mapatay. Iba't ibang grupo ng mga abogado dinaan sa protesta ang panawagan ng hustisya. Land Bank, nakapag-limit na ng 50 bilyong pisong investment sa Maharlika Fund. Nais patang researcher survey ships ng China malapit sa Pilipinas. Posible raw may kinalaman sa pagpapalakas nila ng pwersa ng militar ayon sa isang eksperto. 17 sasakyan, nagkarambola sa gitna ng piyesta sa Naga City. Pasimunong driver, lasing. 70 buhay ang nakatakas sa bukid, nagpapagala-gala sa gitna ng baha sa China. At ang umahati ka pong car drifting, abay, makikiride tayo dyan. Makalipas ang mahigit isang taon, naaresto na sa wakas ang 6 na suspect sa pagkawala ng ilang sabongero sa Maynila. Giit ng mga kaanak ng mga biktima, maging susi na sana ito para unti-unting mabigyang linaw ang nangyari sa mga nawawalang sabongero. Nasa frontline ng balita niyan, si JC Cosico. Gwardyado ng mga polis habang isa-isang ibinababa mula sa sasakyan ng mga lalaking ito sa headquarters ng PNP Criminal Investigation and Detection Group sa Kamkrame kanina. Sila ang mga itinuturong suspect sa pagkawala ng 6 na sabongero sa Manila Cockpit Arena noong nakaraang taon. Nadakip sila sa bisi ng arrest warrant sa kasong kidnapping at serious illegal detention. Kinilala ang mga suspect na sina Julie Patidongan, Mark Carlo Zabala, Virgilio Bayog, Roberto Mataliano Jr., John Reconsolacion at Dirko Dilia. Huling nakita sa labas ng Manila Arena sa Santa Mesa noong January 13, 2022 ang mga sabongerong sina James Bacay, Marlon Bacay, Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco, John Inonog at Roel Gomez. Ayon sa PNP, 2 buwan minanman na ng mga suspect bago na aresto ng PNP CIDG Region 4A kaninang hapon sa kanilang safe house sa Parañaque. They've been transferring from different places kaya it is a very challenging activity. That's why nagkaroon kami ng break to be able to have a sublist talaga kung saan sila just 3 days ago, no? Kaya natunto namin. So a lot of confirmatory activities ang ginagawa namin. Bukod sa 6 na suspect, naaresto rin ang 2 bandilang kasamahan dahil naman sa obstruction of justice. Sumalang na ang mga suspect sa booking procedure at dinala sa regional office ng CIDG sa Calamba. Sa ngayon, inaalam pa ng polisya kung kanino nakapangalan ang safe house na tinuluyan ng mga suspect. Wala pa rin silang impormasyon kung nasaan na ang mga nawawalang sabongero at kung ano ang motibo sa krimen. Wala pa tayo sa phase na gano'n. No? That will be another subject of continuing investigation by the SITG sabongero. But for this activity, for today's activity, we're just basing on the manhunt operation, bringing them into the jurisdiction of the court para tumakbo naman yung kaso. Ikinatuwa naman ng ilang kaanak ng mga nawawalang sabongero ang pagkaka-aresto sa mga suspect. Pero hiling nila, sana hindi matapos dito ang paghahanap nila ng hustisya. Sana sila na nga yung suspect, sila na nga yung talagang gumawa. Maganda naman at may nahuli naman mga suspect na na medyo may linaw na ng konti yung aming problema na pamilya ko. Ang hiling na namin na mabigyan ng hustisya kami.
Panawagan ng PNP sa mga kaanak ng missing Sabongeros, huwag mawalan ng pag-asa. I do believe that the case is still strong. We have enough evidence also that will continue with the case even with these witnesses na nag-back out. Sa investigasyon ng pulisya, hindi bababa sa 34 ang bilang ng mga missing Sabongero. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5. Pinatatanggal sa serbisyo ang 8 pulis na sangkot daw sa pagpatay sa binitilong si Jemboy Baltasar. Inaprubahan na kasi ng NCRPO ang naunang rekomendasyon ng PNP Internal Affairs Service para alisin ang 8 pulis. May pananagutan sa grave irregularity in the performance of duty at conduct unbecoming of an officer, sina Police Executive Master Sergeant Roberto Balaiz Jr., Staff Sergeants Jerry Maliban, Antonio Bugayon, Nico Esquilon, Corporal Edmark Jake Blanco at Patrolman Benedict Mangada. Neglect of duty naman ang nasilip kina Mark Joseph Carpio at Luisito de la Cruz. August 2 ng pagbabarili ng mga pulis si Jemboy Sanabotas matapos magpagkamalang isang murder suspect. Base po sa imbestigasyon ng NCRPO at ng IAS, nakita na mga paglabag sa standard operating procedures ng PNP ang operasyon na kinamatay ni Jemboy. May 10 araw mga sangkot na pulis para maghain ng motion for reconsideration. Biglang pinagbabaril habang nasa kotseng isang abogado sa Banged, Abra. Kasunod niya, nagprotesta ang mga kapwa niya abogado para manawagan ng hustisya. Nasa frontline ng balita niyan, si Riniel Pawid. Sa kuha ng CCTV kahapon sa Banged, Abra, makikita ang nakaparadang puting kotse ni Attorney Maria Sanyata Alzate. Maya-maya, isang lalaki ang naglakad papunta sa sasakyan. Bumunot siya ng baril at pinaputukan ang nasa driver's seat, sabay alis. Pero ilang sandali lang, bumalik ang sospek kasama ang isang rider. Muling niratrat ng putok ang sasakyan, kahit may ibang motoristang dumaraan. Pagkatapos ng krimen, sumibat ang mga sospek na parang walang nangyari. Isinugod sa ospital si Alzate, pero namatay rin dahil sa dami ng tama ng bala. 8 basyon ng bala ang narecover sa crime scene. Hustisya ngayon ang sigaw ng asawa ng biktima na si Attorney Rafni Alzate. Wala akong mag-abi. Nagulat kami na masyak, takot. Wala naman kami rason para marinin yung babae pa sa harap pa ng bahay ko. Sa kanyang pagkakaalam, wala namang nakaalita ng kanyang asawa. Pero tingin ng Abra Police, sa nakita namin, siyempre related sa kanyang trabaho bilang lawyer, meron din mga kaso dito na hinahawakan niya na medyo sensitive. Kanina sa Quezon City, kandilang may itim na laso ang nagpaliwanag sa gabi ng 16th na anibrasaryo ng National Union of People's Lawyers. Kasama ang ilang progresibong grupo, idinaan nila sa kilos protesta ang pagluluksa sa pagpatay kay Attorney Alzate. Pati ang Integrated Bar of the Philippines Northern Luzon, kinondena ang pagpatay sa abogado. Si Alzate ay naging pangulo ng IBP Northern Luzon Chapter at naging commissioner ng Bar of Discipline mula noong 2015. Maging si Abra Governor Dominic Valera na nawagan sa publiko na tumulong sa abot ng kanilang makakaya para malaman ang pagkakakilanlan ng mga sospek. Bumuuna ng Special Investigation Task Force ang Abra Police para sa naturang kaso. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5. Masyado raw magaan ang sentensyang 16 na taong pagkakulong sa suspect na gumahasa, pumatay, sumunog at nagtapon sa desierto sa overseas workers acquit na si Julie Viranara. Balak yan iapela ng pamilya ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dawn. Ganito lang ba alagaan ang buhay mo? 15 years lang. Muling nanumbalik ang sakit sa kalooban ng ina ng OFW na si Julie Viranara nang malaman ng hatol sa pumatay sa kanyang anak. Si Ranara ang kababayan nating ginahasa, pinatay, sinunog at saka itinapon sa gitna ng disyerto sa Kuwait. Ang nasa likod ng karumal-dumalang krimeng yan, ang 17-anyos na anak ng amo ni Ranara. Sa kadahilan ng minor de edad ang sospek, mababa ang naging sentensya sa kanya. 15 taong pagkakulong para sa kasong murder at 1 taon para naman sa pagmamaneho ng walang lisensya. Pero sa tindi ng pinagdaanan ni Ranara, hindi raw sapat ang parusang yan. Kung ano yung kinuha nila sa amin, yun din ang maramdaman nila. Yung sakit na sobra-sobra, dapat naramdaman din nila ng magulang niya. Kung walang buhay po na kinuha niya, buhay din po ang kapalit para sa akin. Sabi ko, baba naman ito. Ano yun, parang yung kaso na yun, pumatay ka lang na, ayun, ano ka lang.
nagnakaw lang, hold up ka lang, na binigyan ka ng ganung sinunod ano, na kaso, napakababa. Eh, hindi naman yung kaso ng misis ko, hindi naman yung basta-basta eh. Murder ginawa nila doon, di makatao, halos sinulog nila ng... Nabibilisan din daw ang pamilya sa paglalabas ng desisyon. 8 buwan matapos mangyari ang pagpatay kay Ranara. Giit ng naulilang mister ni Ranara, iaapila nila ang desisyon ng korte at sana raw tulungan sila ng gobyerno. Dumulog na nga sila sa tanggapan ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA. So aabangan lang natin yung communication natin with our legal representative in Kuwait, and we will try our very best to find out what else we can do, no? If kung maaari pa nating maapila kung lumampas ng 15 years. Umaasa naman si Pangulong Bongbong Marcos na magiging patas ang pagproseso sa mga ihahaing apila para makamit ang naaayong hustisya. Sa ngayon, wala pang hawak na kopya ng court decision ang Department of Foreign Affairs. Pero sabi ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega, umpisa pa lang, alam na nilang malabo ang sentensyang habang buhay ng pagkakulong dahil minor de edad ang suspect. Hinihintay natin yung decision kasi dapat meron niyang damages, dapat meron niyang yung decision. Kailangan may kasama yun, indication kung magkano kailangan bayaran ng akusado o ngayon, kondenado na, convicted na sa pamilya. Pero remember natin, aapilahin niya yan. Binigyan naman ng 30 araw ang akusado na umapila sa korte. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5. Kinahasa umano ng 2 lalaki ang isang dalagita sa Maynila. Ang isa sa mga suspect, boyfriend pa naman ng pinsan ng biktima. Nasa frontline ng balita ngayon si Marlene Alcaide, exclusive. Hindi na nakapalag ang 2 lalaking ito nang arestuhin ng mga operatiba ng NBI Anti-Organized and Transnational Crime Division o AOTCD sa isang operasyon sa Maynila. Positibong kinilala ng 17 anyos na si alias Zenny ang 2 lalaking edad 20 at 25 anyos na nanggahasa raw sa kanya. Sa salaysay ng biktima, gabi noong Miyerkules nang pumunta siya sa bahay ng kanyang mga pinsang babae sa Maynila at nagkaroon ng inuman. Maya-maya'y dumating na raw ang 2 lalaki na karelasyon ng kanyang mga pinsan. Namumula at mapungay ang mga mata ng mga ito. Pero kampante pa raw ang biktima noong una sa kanilang mga kasama. Kung pagbabasihan mo yung kwento ng biktima, ay para na rin silang magkakapamilya eh. Kasi itong mga girlfriend ata nitong mga suspect, kamag-anak nitong biktima. Ang turingan nitong babae sa kanila, eh, parang magbabarkada na sila. So hindi niya inisip na may ganong gagawin sa kanya. May pagkakataon daw na naiwan si alias Zenny kasama ang 2 suspect. Pumasok siya sa banyo at nahuli niyang sinisilipan umano siya ng 2. Lumabas naman daw siya ng banyo para sitahin ang 2. Pero naging agresibo na raw sila. Nag-a-attempt na itong 2 na halikan siya o hawakan siya. At nagpapatulong sana siya sa mga kaibigan niya na magkaroon ng alibi para makaalis siya. Pero walang sumagot sa mga kaibigan niya hanggang nag-pass out na siya dun sa inuman. Nang muling magkamalay, nakita pa raw niya ang 2 lalaki sa tabi. Binulungan daw siya ng thank you daw. Tapos nakita niya nag-aayos pa ng pantalon yung isa. Tapos parang sinusuot ata yung ano din niya, yung damit niya. Iyak raw ng iyak ang biktima nang ikwento ang kanyang dinana sa isang kaibigan. Kalaunay isinumbong na rin niya sa kanyang mga magulang ang nangyari. Ang mga sospek itinanggi ang paratang. Wala pong katotohanan. Alam niya po yun, sa amin lang pong 2 po may nangyari. Sobrang pagsisisi po. Sa nangyari po sa amin 2, patas naman po namin ginusto yun. No comment na po. Nakitaan naman ang senyales ng sexual na pang-aabuso ang biktima sa kanyang medical examination. May mga sintomas din ng psychological trauma ang dalagita. Nagpositibo naman sa marijuana ang 2 suspect
base sa drug test. Desidido ang pamilya ng biktima na ituloy ang demanda. Maharap ang mga sospek sa patong-patong na reklamong rape, child abuse at paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5. Nag-remit na ng 50 bilyong pisong Land Bank of the Philippines sa Maharlika Investment Corporation. Ito pong unang pondong na ipasok sa Maharlika Investment Fund na layon daw palaguin ang ekonomiya ng bansa. Ayon sa Land Bank, na isettle na ang paunang pondo sa tulong ng Bureau of the Treasury. Ang pag-invest ng Land Bank sa MIF ay alinsunod sa Republic Act No. 11-954 na naisapatas itong Hulyo lamang. Bukod sa Land Bank, inaasahang magre-remit din ng 25 bilyong piso ang Development Bank of the Philippines. Kumpiyansa naman si Finance Secretary Benjamin Diokno na magiging operational na ang Sovereign Wealth Fund bago po matapos ang taong ito. Bukas ang House Committee on Appropriations na aralin kung dapat nga bang wag nang isapubliko ang annual audit report na ginagawa ng Commission on Audit. Sabi ng chairperson nitong si Congressman Elizalde Co., maingat nilang susuriin kung ano ang magiging epekto nito sa gobyerno. Agad daw kasing nahuhusgahan ang reputasyon ng mga public official at ahensya kapag nababasa raw ng publiko ang mga audit report nito sa kanila. Matatandaang si Ombudsman Samuel Martires ang nagmungkahi sa Kamara na ipatigil ang pagsasapubliko ng annual audit report ng COA sa mga ahensya. Ito ang written report sa mga ahensya para ipaalam sa kanila ang mga napunang mali o kulang sa kanilang budget base sa ginawang audit ng COA. Wala pang pahayag ang COA kaugnay dito. Susunod, lasing na driver nagdulot ng karambola ng 17 sasakyan. Sa Pulsa Video, ang pagnanakaw ng mga airport officers sa bagahe ng mga pasahero. Wish granted na magka Season 2 ang live-action series na One Piece at hanggang Season 6 pa raw. Pagbabalik ang Frontline 9. Sa mga umiinom o iinom pala ngayong Biyernes, hinay-hinay po, lalo na kung magmamaneho pa kayo. Dahil baka matulad kayo sa lasing na driver sa Naga City na nagdulot ng karambola ng 17 sasakyan. Nasa frontline ng balita niya si Faith Del Mundo. Pilit na pinipigilan kanina ng nasa 5 tao ang sasakyang yan sa Naga City. Pero matigas ang driver nito. Kahit na may mga pulis na rumesponde, pumalag pa rin ang driver at natakasan ng mga humarang sa kanya. Road rage. 17 sasakyan ang nandamay habang 2 sugatan. Nagkataon pa naman pista ngayong araw ng Peña Francia. Sa huli, naaresto ang suspect na umaming nakainom siya. Naharap siya sa patong-patong na reklamong reckless imprudence resulting in multiple damage to properties and physical injuries. Posible pa siyang kasuhan ng frustrated homicide dahil sa tangkang pananagasa. Iisa pang aksidente sa Talisay City sa Cebu naman, patay ang isang delivery rider matapos mabagsakan ng refrigerated van. Sa mga litratong ito, makikita kung gaano kalaki ang sasakyang puno raw ng ice cream. Dinala pa sa ospital ang biktima pero namatay rin kalaunan. Base sa investigasyon, biglang pagpreno ang sanhi ng aksidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5. Naabiso ng MMDA ang isang van na dinikitan ng sticker ng Department of Health pero kolorum pala at dumaan pa sa EDSA busway. Pati mga traffic enforcers na huling lumalabag. Nasa frontline balitang yan si Gerard de la Peña. Sunod-sunod na mga sasakyan at motorsiklo ang pinara ng mga tauhan ng Interagency Council for Traffic o IAC at ng Philippine Coast Guard sa bahaging ito ng EDSA Carousel sa May Ortigas Flyover. Sinita nila ang mga pasaway na driver na pilit pumapasok sa busway kahit pabawal. Kanya-kanyang palusot ang mga driver. Sa ano kasi medyo traffic na po dito sa ano. Mapitix po kami, mapunta na, mapick up sana ng pasahero. Naharang din ang sasakyan ni Defense Spokesperson Arsenio Andolong. Sabi ng driver, May emergency meeting po. Sabi ng IAC, bagamat bawal, pinapayagan muna nilang makadaan ang mga opisyal na sasakyan ng gobyerno. E paano kung government employee pero pribadong sasakyan naman ang gamit? Sabi ng IAC, yan ang di pwede. Kabilang sa nasita ang isang motorsiklo at isang van na ang mga driver
mga MMDA traffic enforcers. Huli din dito sa operation itong van na ito na nagpapanggap na sa sasakyan ng DOH. Pero nang tinanggal ng mga opisyal itong sticker, kolorum pala. May sakay pang 18 pasahero ang van. Nagbayad daw sila ng tigda 200 pisong pasahe. Hindi namin alam na kolorum yan, sir. Hindi namin alam kung saan kami ulit sasakay, sir. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga nahuling MMDA personnel. Ayon kay Acting MMDA Chairman Romando Artes, maharap sa kasong administratibo ang dalawang nahuli. Pwede rin silang masibak sa pwesto. Kami yung nagli-lead by example at hindi kami yung nangunguna sa pag-violate. So hindi po natin tinotolerate yung mga ganyang pangyayari. Bunsod ng kabi-kabilang paglabag, pati ng mismong kabaro, sabi ni Artes, dapat na raw ibalik ang No Contact Apprehension Policy o NCAP. Katunayan, sumulat na nga raw sila sa Office of the Solicitor General para hilingin sa Korte Suprema na alisin ang suspension sa NCAP. Before naman, noong may NCAP, wala halos nagbabiolate kasi anytime na pumasok ka sa bus carousel, hindi ka man mahuli physically, ikaw ay pwedeng hulihin through the CCTV cameras at ma-penalize. Matatanda ang naglabas ng temporary restraining order ang SC, bunsod ng iba't ibang issue gaya ng napakalaking multa, data privacy at depektibong CCTV. Sa ngayon, habang suspendido ang NCAP, paulit-ulit ang paalala ng IAC at MMDA sa mga motorista na huwag dumaan sa EDSA busway na para lang sa city buses at emergency vehicles. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard De La Peña, News 5. Tila may forever sa taas presyo ng petrolyo. Nagbabadya na naman kasi isang big time price hike sa susunod na linggo. Hanggang 2 pesos and 20 centavos ang nakikitang dagdag sa kada litro ng diesel. Yan ang 11th beses sa taas presyo niyan. Habang ang gasolina at kerosene naman halos 2 piso rin ang itataas kada litro. Ayon sa Department of Energy, nakaapekto sa presyo ang pagtapyas ng oil production sa Saudi Arabia at Russia. Sa pool sa video, ang pagnanakaw ng mga security officers sa mga bagahe sa airport sa Florida sa Amerika. Sa video ito, nakuha noong Hunyo, kita ang 2 security officers na patagong binubuksan ng isang bagahe kahit nasa harap sila siya ng mga pasahero. Maya-maya may isinilid na ang isa sa kanila sa kanyang bulsa. Hindi nagpatalo ang isa pang officer at pinuntirian naman ang isang bag habang dinidistract ang mga pasahero. 6 na lang dolyar ang ninakaw nila o katumbas sa mayigit 34,000 pesos. Nareso na ang 2 opisyal. Showbiz tonight na tayo! It's confirmed! Magkaka-season 2 ang hit live action series na One Piece. Mismong Netflix ang nagsabi niyan. Coming soon pa lang at wala pang date kung kailan ito ipalalabas. Pero wait, papunta pa lang tayo sa exciting na part dahil hanggang season 6 daw ang pinaplano na. Una naman ng sinabi ng executive producers ng One Piece live action na 12 seasons ang target nila. Sa Facebook video ng Netflix, nagpasalamat ang author ng One Piece na si Eiichiro Oda sa mga sumuporta at nagmahal sa live action. Dahil dyan, number 1 worldwide sa Netflix ang One Piece live action. Isa pang confirmed, after 8 years, may comeback album ang Chandelier singer na si Sia. Reasonable Woman ang title ng album. At isa sa mga single ay kare-release lang na Give Me Love. Iba ang hugot ng lyrics. And I quote, "You don't want to fight for me, but babe, that's what I need. Please now, just this once." Grabe naman! Wala pang eksaktong release date ang album, pero sure na next year yan. Kasabay niyan, may revelation pa ang singer. Sa isang interview, inamin ni Sia na dumaan siya sa depression matapos makipag-divorce sa filmmaker na si Eric Anders lang noong 2016. Kwento ni Sia, 3 taon siyang nag-move on hanggang sa last May na ikinasal na ang singer sa kanyang non-showbiz husband na si Dan Bernard.
Yan muna ang showbiz update. Diyan lang kayo at marami pa akong ichichika mamaya. Susunod, tatlong survey ships ng China umaaligid daw sa eastern seaboard ng Pilipinas. Nagpapalakas nga ba ng kanilang military force? 70 buhaya pinaghahanap matapos makawala sa kasagsagan ng baha sa China. At megastar Sharon Cuneta may inamin tungkol sa kanila ni Casey Concepcion. Tutok lang mga kapatid dito sa Frontline Tonight. Naobserba ng volcanic smog or VOG sa Taal Lake kanina. Ayon po sa Feebox, 3,000 metro ng steam plume ang nakita sa main crater ng Taal Lake. Nagbuga rin ito ng higit 3,000 toneladang volcanic sulfur dioxide. Palala ng Feebox sa mga residente malapit sa vulkan, iwasan munang lumabas ng bahay. Magsuot din ng face mask, mas maigi kung naka N95 na mask. Lalo na po yung mga may hika, buntis o may mga malubhang sakit. Maring makapekto ang VOG sa mata at sa mga lalamunan. Natili pa rin ang alert level 1 sa ang Taal Volcano. Ibig kong sabihin, maaaring magkaroon ng stream or steam-driven o phreatic explosions. Posible rin ng mga volcanic earthquakes at ang mga minor ash falls. Dapat daw ikabahala mga naispatang Chinese survey ship malapit sa Pilipinas. Posible daw kasing nagpapalakas ng military force ang China. Nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawit. Sa latest tweet ng security expert na si Ray Powell, sinabi niyang 3 research o survey ships ng China ang nasa silangang bahagi ng Philippine waters. Ito ay ang Hayang DZ-12 Hao, Hayang DZ-Jua Hao at Songhang. Habang kababalik lang daw sa mainland China ng isa pang barko na Changyang Hong 06. Tinututukan naman ng National Security Council ang eastern seaboard ng bansa, partikular na ang Philippine Rice. Ang muling pag-aligid ng Chinese vessels posibleng may kinalaman pa rin sa pagpapalakas ng kanilang military forces. They're doing it apparently for their navy, no? For their mapping the area, especially for their submarines. That's the assessment, no? Although hindi siya definite, no? But it's highly suspected that they're doing that in order to map the area for military purposes. Ang mga hakbang na ito ng China, dapat umanong ikabahala lalo na sa usapin ng seguridad. Hindi na lang kasi sa West Philippine Sea namamataan ang mga Chinese vessel. It always is a cause for alarm because it shows that the Chinese have hostile intentions. Because you add that together with what they're doing in the South China Sea, West Philippine Sea area, is that they're also very aggressive there. Sabi ni Custodio, malaking bagay ang muling pakikipagtulungan sa Amerika para mabantayan ang teritoryo ng Pilipinas. Nitong Lunes, na turnover na ng US Coast Guard sa kanilang Philippine counterpart ang 250 million peso fleet training center sa Bulacan. Target nitong palakasin ang law enforcement at maritime navigation ng Philippine Coast Guard. The operations and maintenance of ships, yung law enforcement operations, sila yung pinaka-mature na Coast Guard sa buong mundo. So, gusto nating matuto din sa kanila. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5. Itong pong buhaya ang pag-alagala sa baha matapos makatakas sa isang farm sa China. Gumuho kasi ang pader ng farm dahil sa tindi ng baha. Sa ngayon, 36 na ang nahanap ng mga otoridad. Patuloy pa rin ang search operation sa mga buhaya. Babala sa mga residente, mag-ingat sa paglusong sa baha at hanggat maaari ay huwag na munang lumabas ng kanilang mga bahay. Beauty pageant to fighting scenes. Makikipagbakbakan na si Miss International 2016 Kylie Verzosa para sa upcoming film niyang Penduko. Ito ang isa pang chika. Reunited finally ang OG showbiz love team na sina Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. May mensahe rin si Sharon tungkol sa kanyang anak na si Casey Concepcion. Nasa frontline na balitang yan si MJ Marfori.
Hoy, first time. Oh, hi. Picture, first time ko yung makahawakan yung kamay niya, oh. First time. First time. Ladies and gentlemen, on stage, I give to you Miss Sharon Concepcion ng araw to. Sharon. Sharon na lang. Sharon. Kilig overload nang magkita ulit ang iconic love team sa Philippine showbiz na sina megastar Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Para ito sa presko ng kanilang much-awaited reunion concert na Dear Heart. Matagal na raw nilang hinahanda ang proyekto pero ngayon lang daw ulit sila nag-meet. Pakisulit, pakisulit. Ay! More! Patikim pa lang daw ang mga yan sa kanilang concert this October 27 sa Mall of Asia Arena. Eh ano naman kaya ang reaksyon dito ng asawa ni megastar na si former Senator Kiko Pangilinan? Sabi niya, sana naman matuloy na yan kasi lagi hindi natutuloy yung movie plans. He's very supportive. Nag-open up din si Sharon tungkol sa anak niya kay Gabby na si Casey. Tungkol sa pag-unfollow nito kina Kiko at Frankie sa Instagram. May mga chika raw kasi na favorite daw ng megastar si Frankie. Pero paglilinaw ni Sharon, I don't play favorites. Some people seem to think favorite daughter ko, favorite na anak ko si Frankie. Hindi. I love all my children equally. Have to be careful. Ganun lang, pagtatampuhan. So, ganun lang yun. And it hurt me, syempre, no, may unfollow. Pero, pamilya kami. This is a family matter. And, she's close to her papa now and that makes me happy. Ready nang sumabak si Miss International 2016 Kylie Versosa sa mga aksyong eksena sa bago niyang pelikula. Yan ang Pinduko. I trained for arnis, yung short stick and then long stick. Tapos, chinek namin kung which one suits me better. So, we realized na yung long stick mas better sa akin. Entry ito ng Signal, Sari Sari at Epic Studios na inaabangan sa Metro Manila Film Festival o MMFF this December. Nag-insayo si Kylie para sa pelikula sa tulong ng renowned martial artist trainer na si Erwin Tagle. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfuri, News 5. Abangan ang buwis buhay na car drifting, makiride tayo dyan. Tuloy-tuloy balitaan dito sa Frontline Tonight. Mala Fast and Furious ba ang hanap nyo this weekend? Featuring ang nakaka-excite at kakaibang teknik ng pagdadrive. Yan ang sikat na car drifting sa Pampanga. Tara mga kapatid, ride tayo dyan! Too fast, too furious! Talaga namang nakakabilib ang mga nagka-car drifting. Mukhang mahirap gawin na talagang kailangan ng matinding skill sa pagmamaneho. Pero alam nyo ba, kahit sino ay pwedeng matuto. Kaya naman ngayon ay susubukan ko ang kakaibang challenge ng car drifting. Isa ang Autocraft Drift School sa mga nag-o-offer ng drift classes. At dito sa R33 Drift Track sa Pampanga, ginagawa ang kanilang one-on-one sessions. Okay mga kapatid, kasama natin ngayon si Miss Ashley Season. Kilala rin bilang daughter drift at champion pagdating sa drifting. Paano ba nagsimula ito at kailan yung Autocraft Drift? Nung dumating yung drifting dito sa Philippines in 2005, and isa po sa pioneers yung father ko, which is Dr. Drift. And yung drift school naman, established lang siya nung 2007. Racing is about speed, while drifting naman is going sideways, and it's very unique motorsports kasi it's the only motorsports that is based on judging according to lines,
speed and angle. So, ano ba ang safety dito sa drifting? Meron tayong mga safety features na ini-install po sa drift cars na ginagamit natin. Meron tayong fire extinguisher, pati yung racer mismo or yung driver, meron din po siyang fire retardant na racing suit. Siyempre, meron mo ng konting lecture tungkol sa basics ng car drifting. Habang naka-first year ka and nakaliko yung manibela mo ng 80%, tapakan nyo lang po yung gas. Kahit anong mangyari, huwag nyo pong bibitawan yung steering wheel. So, bibitawan nyo yung clutch habang nakagas. Ang mangyayari nun, ikot yung kotse na nakapin. I'm super excited! Super excited! So, yeah! Try muna natin itong donut. Okay, let's go! Dapat naka-in na siya, yung gas. Tama yung gulong mo? Yes. So, sige, gas mo na. Matanda, pwedeng matutong mag-car drifting. Nag-start ako ng 2006. I was 12 years old then. Kung gusto mo talaga siya, magiging madali siya matutunan. Sa lahat ng mga nanonood, i-try nyo. Masaya, ibang adrenaline ang binibigay niya. Sa halagang 28,000 pesos, may experience mo ng maging drifter. Kasama na rito ang 4 hours basic modules with professional instructor, drift car rental with brand new tires, race fuel at track support. Mga kapatid, talagang nakaka-intimidate sa una dahil mukhang mahirap kontrolin ang manibela. Pero pag nasa tamang gabay ka, tama ang nagtuturo sa'yo at nasa tamang lugar ka, aba, madali naman pala ang drifting. Eto, hindi lang pang malakas ang adventure ito, pamalakas ang loob ito mga kapatid. Kaya naman, hanggang sa susunod na ride tayo dyan. Yan ang ibang klaseng trip na pwede yung subukan this weekend. Ano mga kapatid, ride na ba tayo dyan? Ako si Jana Lipon. Happy Friday mga kapatid! Tuwa ako kay Jani talaga sa mga segment niya kasi bagay na bagay talaga sa kanya. Pero ang punto ko lang naman ngayon ako nakakita nung ikaw na yung driver, ikaw pa sumisigaw. Oo nga eh. Di ba usually yung passenger? Ah, kasi takot. Nagbumultitask ako. Magaling ako sa ganyan. Siya yung driver, siya yung takot. Tsaka niyong pasin, lahat ng segment si Jani pa. Hindi siyang tumitili. Yung may aningalangala ni Jani. May microphone. Vocalization ko yun para pagdating natin dito studio ready na ako. Pero Jani, may ano, medyo kumunot yung noon namin ni book doon sa 28,000. Parang medyo mahal. Ano ba yun? Maghapon ba yun? Isang linggo ba yung kotse hindi sa amin? Actually, kasi kasama na doon yung kotse, bagong tires, gasolina, so lahat na yun, package na yun doon. Yung sabihin, yung gulong, uubusin mo yun sa maghapon. Oo. Hindi maganda sa environment yun. Alam mo, magkano yung gasolina ngayon? Kinangarin eh. Ay, dahil so, kung maitanong kung pwede electric car, di ba? Hindi natin sigurado. Yeah, pero at least honest ka kung magkano siya. Oh. Yes. 28,000. Kung trip pa naman eh. Talaga. Yeah. Kung gusto mo yung nagdadrive ka na ikaw yung sumisigaw, yun. Pwede rin naman sa kotse mo na. Try natin sa kotso! Gumagano'n ako pag ayaw umandar eh. Umandar ka na. Baliktad. Patawag ang tow truck. Yan po ang 45 minuto pag himayin sa malaking headlines. Balitan at diskusyon para sa paghubog ng matalinong opinion. Kami yung kasagasang balita. Ako po si Mayan Los Baños. Ako lang po si Ed Linggao. Ang kasunod sa mga kapatid. Magandang gabi. Kakalimutan.